Hello, welcome to Jonah25 Vlog Kausin!
hugas na yung plato. Ayoko na lang ng bihon na may kulay, na maraming kulay. Kuntian ko lang yung ano ko, yung toyo. Kasi pag masyadong brown, parang hugas na tayo ng tomato. Hugas ako ng plato, ha? Luto ng bihon. Ayan na po ang aking bihong gisado ni Janet 25 Vlog. Hindi po ako professional mag-cook, pero hilig lang po mag-cook paminsan-minsan. Thank you for watching, and please subscribe and please put your comment down below. Ayan. Ito ang aking tanghalian ngayon. November 6. November 6. Yan, ang bihon natin at ang juice. Pero nauhaw ako kaya mag-juice muna ako. Tubig. Meron tayong tubig. Sarap. Salamat sa pag-watch. Ito yung aking original bihon kay Janet 25 Vlog. Nga lang pag wala akong pasok, niluluto-luto minsan akong ano-ano para pakain sa kay Unika Iho para sa dinner mamaya. Kasi nasa school yung bata. Kaya luto ang nanay. Pero mostly hindi naman ako nagluluto. Kaya thank you. This is my bihon. Ba? Grab. Hindi siya maano nga. Ang lasa, sarap. Sariling luto, sariling bate. Sariling puri. Bihon. From Japan with love, Janet 25 Vlog. Bihon niya to. Ba? Thank you for watching. So, November 6 ngayon, pero ewan ko lang kung kailan ko ito i-upload. This is my original bihon here in Japan by Janet 25 Vlog. Ang aking bihon. Shout out, mega love shout out to all the viewers of my video. Salamat. Ang hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Ang mga subscriber na, salamat po sa inyong suporta. Sa Team Attack, sa Team Watak, sa Team Squad, Eagle Squad, sa Team Kulits, and sa lahat ng sa Solid Gang Teams, Solid Gangs Team, ang aking member, MJ Sakalam, Simple My Loves, salamat, at ang magpapamember pa, Yoroshiku Onegai shimasu.
Yes, thank you for watching. Yoroshiku onegai shimasu. Please subscribe and share, comment and like. And please don't forget to click the button bell. Bye!